may bird oh. May bird. Doon sa yan oh, may mga birds. Ayan. Naghanap sila ng makakain. Mga birdie. Ay, teka. Ayun. Tuloy ko na yung aking paglalakbay. Para malayo pa yata ang pupuntahan ko. Saan ba ako na way? Teka doon. Tingnan natin yan. Instructions. Hanapin ko kung saan ako papunta. Sa Jardins Lookout ito. So, ayan na way is Jardins Lookout. Yan pa Braemar Hill. So, mag Braemar Hill lang ako. Dito ako sa Braemar Hill. Manonood na lang ako ng sunset dyan mamaya. Kasi doon ako kakain sa may sunset banda. So ayan, mag nature tripping ako mag-isa guys. Diba? Lakad-lakad lang. Basta may madadaanan ako dito ilog. Marami ding mga naglalakad dito. At hindi naman ito malayo sa sa Kabiasnan. May mga harang-harang talaga oh. Nilalagyan talaga nila ng harang eh. Para kahit gabi may mga naglalakad dito. Kahit feeling mo kasukalan na siya dyan sa baba. Pero safe maglakad dito kahit mag-isa ka lang. Like ng ginagawa ko ngayon. Mag-isa na naman akong naglalakad. My form of relaxation. Yan nga my form of relaxation talaga. Sarap maglakad, mag-isa. Free face mask na kasi ang Hong Kong. Type ko lang maglakad pag mag-isa. Saya sa feeling. Oh. Kasi hindi lang naman ako mag-isang lalakad o meron din. O, diba? I am not alone. Marami rin naglalakad-lakad dito. Kasi parang exercise ng mga tao dito sa Hong Kong yung maglakad-lakad sa bundok. Ganyan. Falling debris, keep clear. Yan. Nadaan ako dun sa ilog, tatambay. May dala akong pagkain. May dala talaga ako ng baon ko. Yun na sila oh. Tandaanan na ng motorbike ng ng habal-habal. Ng Pilipinas. Ano yan? Bunga niya ba yan? May bunga. Akala ko bunga niya. Hindi pala. Yan. Mainit. Pero malamig yung simoy ng hangin. Ang ganda ng panahon. Maganda ang panahon. Pero malamig ang simoy ng hangin. Braemar Hill Freshwater Service Reservoir. Reservoir pa rin dyan sa taas. Pero hindi ka pwede umakyat, sarado yan. It's closed. It's closed. Naririnig ko yung ingay sa baba. Kasi may park doon sa baba. Park ng Braemar Hill. Ay, naputol ang puno. Naputol ang puno. Naputol. Maririnig mo yung mga mga ibon. Ay, feel mo talagang nasa bundok ka. Nasa gubat. Sarap na simoy ng hangin. Dapat pala bumili ako ng pan. Ito na yun guys, yung sinasabi ko pala na yung mga puno ay may mga tanda. Yan na yun, yung sinasabi ko yan. Nilalagyan nila ng tanda yung mga puno na hindi ko alam kung bakit. Mga preserve siguro yan na puno. Kaya kailangan tandaan. Ang ganda ng pagkahugis ng itong natumba na yata ito pero nabuhay pa. O, timpay ng punong kahoy.
Naputol-putol yung pagsimento nila ng kon. O yan, siya pala ang nanlalagay ng ano ng tanda. Yan, sabi ko na eh. Siya maglalagay ng number sa mga puno. Yun. Kita niyo yun siya guys. Siya naglalagay ng number sa mga puno. Basta ako, tuloy lang ang lakad. Ako ipupunta ng Braemar Hill. Doon ako tatambay. Kakain. Kasi may parang park doon na upuan. Ayan. Puro lang ito, ano, lakad-lakad lang ito sa kabundukan. Siguro next time napuntahan ko yung ano na yung Jardins Lookout. Sa linggo. Pare ko nga, sana sipagin ako sa linggo. Pag maaga ako natapos ng kuskus ko, Jardins Lookout ako pupunta. Okay. Ano yung lahat din. Umaya, hubad-hubad din ako ng jacket. Hindi pa ako pinagpapawisan. Pag makarating pala ako dun sa may ilog. Layo pa ba ako sa ilog? Parang malapit na ako sa ilog. Uy, my dog. My dog. Nag-hike. Uy, parang nanunuyo tuloy lalamunan ko. Ayun, may iba rin palang naglalakad-lakad oh. So, I am not alone. May makakasalubong siguro akong aso. Ayun. So, ayun. Tuloy pa rin ang lakad-lakad ko. Yes, nandito na ako sa ilog guys. Malapit na ako sa ilog. Yung dyan sa baba na yan is ilog yan siya. Yan oh. Danger! Flash flash. Stay away. Yan. Danger, flash flood, stay away. Yan. Ayan. Sige. Picture mo natin yun. Yan. Natin ang kabundukan. Taitam County Park. Ito Braemar Hill Road. Yan. Taitam County Park. So yan, papunta yan sa ilog. Pwede rin nabaybayin nyo yung ilog. Pero hindi, ayoko naman bumaybay sa ilog. Bawal daw oh. Feeling bawal. Ilog tayo. Doon ako akit sa taas banda sa Braemar Hill. At doon ako tatambay. Tuloy ang lakad. Malapit na ako sa destination ko. Maganda dito, masarap ang hangin. Doon na ako kakain sa aking paruroonan. Diba? One way or another. Marami rin naglalakad-lakad dito.
akong nakakasalubong. So, hindi ka naman mababagot maglakad. Hindi kayo mababagot maglakad guys. Kasi may mga makakasalubong ka. Para mas maganda pa itong daanan na ito kumpara sa daanan namin pa uwi sa bundok. Oh. Philippines talaga. Ang ganda ng mga daan nila dito kahit bundok. Kahit nasa bundok, maganda pa rin yung kanilang daan. May shadow. At may bitbit ako. Baon ko yan guys. Bitbit ko yung aking baon. Yatay. Teka, parang malayo yata ako ah. Ano ba? This one me, this one for okay, dogs. Doki doki dogs. Mamaya na ako maglalayo. Nakapin na ako doon sa taas na. Ring hill. Nakapin na sa tuktok ng ring hill. Parang doon nata ako banda punta. Paikot ng paikot sa bundok. Oo nga. Where am I going? Doon lang ako. Tama ba? Tama bang doon ang punta ko? Kasi bakit para akong lumalayo? Feeling ko lang parang lumalayo ako. Ikot-ikot lang naman ito dito. Diyos ko. Puro lakad-lakad lang to. Oh, at least kakalakad-lakad ko. Magkakaroon na ako ng isang content. O, diba? Content ng lakad-lakad sa bundok. Okay. Sana ba? Wala pa. At least may dalawa na akong content. Isa papunta, isa pa uwi. O, 16. Hinga dyan oh. Tika uli next.